Uy, ato niya. Ina to. Ina ko, pura-pura. Baba? Laro pa. Uno lala? Uy. Na, okay. Biya, tumang mga Ah, mga lahat niya, my darling. Pero, ilan, Jimmy. Magkati ka mong vision ng kapilan ko. Lumog mo na!
kono itu iban puji-puji na yan. Puji-puji. Puji-puji dulu. Oke, puji-puji. Puji-puji. Happy birthday. Oke. Puji-puji na yung muna ito. Puji! Puji!
Ini lagu yang Oke. Kila itu. Kila singkatan. Oh, yang beda lain. Oh, ikut. Ini nakabuha na lang panjara ini man ko ini pasalingkes ni ini nanungaro la 7-Eleven. Kung sinsiw karo ni bulagat pa. Takad ko rin ha, di makabuha ko yan diyang pagpalalay. Sinilele. Oy, may tayo meron lain niyo. Katakan ko, magati ko rin inline at tasbud. Inline at tasbud ini magkalawa. Insan sadya in ilaw niya rin di yang natuod lang baga. Yari kita tuod lang baga sa inilaw niya bukod makuso. Makati ka magsabit yan. Weh, sa totoo mo ba sa gila sa miyuka? Miyuka kasi kaya na silele. Okay. Tanam na Korean ha, tanam na kawanti adji. Ladies and Gentlemen, yan na, tira itong tanam ka ha? Bakit ayo kita magtimalisan! Masampak kita yang Kudanan kita yang sinsampak. Ketinggian kesulan magkanambang pagkasultan Alikat kau masa kaya Sambai-sambayan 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 Utang kali araba Indah-indahan mo Ano ka Antika Lima mo Paabaga Hawakan mo Hiwal-hiwalon Hamok na isarap tiola itong
sambayan, sabay-sabayan, sabay-sabayan. Halika-halika ra, inda-indahan mo. Ano ka, mananti ka, lima mo. Paabaga, hawakan mo, iwag-iwalon. Ang hamot natin sarap tiola ito, tiola ito, tiola ito. Oke, tim penglayannya diolain.
Okay na. Ay, ikaw ito magpawot. Makautot ka. Okay na. Oo, siya magsangbay siya. Benar. Ano? Daw ka na na mo. Ulo na. Bininig sa pagbisya mo. Parang ako, uy, kung sabi yung punar, ini mag-isa na. Uno? Nabihan. Iba nuno, apa kuno? Iba nuno. Bukan siya. Iba nuno. Biar si Makit na natay ko rin kaya na yun. Iba kuno, senyum dulu. Ibas kuno senyum dulu. Si Makit natay ko. May tapat. Karya, mali. Iban kayo mo. Dahil kayo na nag-PUBG na dyan ka. Di ko kalan na natay ko. Kaya ikaw kuno, biyawero ninang mo yan. Tangi mo kun makat ka, sampai iro, di ko kalan na. Marayaw ni Patalian Tiyomi. Kari ko, Joya, ibanin ba na mo? Kalasaan mo yun eh. Ay, ko rin doon, bukunin lang yung mga ubus na dyan ang niskape sintauri haulay ni. Mga away sipog ini. Kawaw nila dyan niskape yan Tiyomi. Biyan na, uitod sipog nila ini. Bunal. Oy, kulot, ikaw, pataas mo! Oy, baboy man kami! Oy, pagsadya mo ka man to! Dangan, di ko kalan na kayo mo. Nagla. Katukan bro, dito katukan. Ikaw maliw, nakakita sa lutaw. Yan si nagbus mo. 1, 2, 3, tupak-tupaki, iban, rakyat ni daw. May tabumati, Luijo, namatay na. May bukon may sabi Joya, bukon. May naman TV kambal niya. Okay, di ikaw, magsangay kita.
Inorsalin. Okay, ikaw kun, ikaw. Tawa ka. Special request. Special request. Pareho, huwag kong magkatawa eh. Taplingon ko sa inyo. Ayaw, isa. Na, tagi mo kung magad ka ako. Agad ka. Special request! Special request. Gana sikit. Special request! Ay, tumatod ka ako. Hay! Chomel Ano sa tumatod? mindagmus mo. Asa na ako ka nakumiyaya ka ako. Ba't chomel ako? Kata ko. Okay ha? Serious. Agad ka ako ha? Special request! Special request. Lima mo. Ayun. Special request! Special request. Kaya kaunan kita. Okay. Makat ko nanti. Kaya unta. Biaya unta. Mayroon na duwang dengkang. Yawan ko di rupang. Bukod ba ko nagrupang kayo mo? Pag ka di rupang, asal dentag na pa. Si, nagtudlo-tudlo ko ka kutseng. Cheng! Narupang na simpat tudlo. Cheng! Ay, magkatawa! Okay ba? Cheng! Angat ka. Karikaw! Okay. Misi! Angat ka. Angat ka! Hananap din na dewan, di ko magkalupahan. Okay, balik ikaw siya. Ang manok din na dewan, di ko pagkalupahan. Sapat ka. Ay! Di ta ko pa ka nun magbalik. Di ta ko pa ka nun magbalik, lumaga ko chika. Na. Ikaw, angat ka. Wasa mong lawag, chiko. Ako si ano na? Alan, mabay ba ka mag-asawa? Di naman. Biyawa. Takaran ko na yung mga kabinatay mo pa dyan mo. Misalin na mo, kinihinit na ka. May nagtay si Nene! Si... Inaro pang Nene si Nene. Ingit na kaw. Ay ka magpinatawping. Tawunta! Tawahunta. Bukun ba unta? Di ko unahan parewa. Mga tuwan mga rayang. Mga tuan, mga rayang. Tawunta! Tawahunta. Bukun ba unta? Jadi, Tawunta! tawahunta. Na! Sumunod! Insumunod. Bawang simod! Okay. Iinda! Ay, may isa. Minsan saan mga ho, simon mo na. Okay, tawunta! Tawahunta. Iinda! Higinda. Nor! Nor. Salin! Silin. Silin! Kaprimon ko siya. Nor Salin! Norsalin. Nundapanno! Lunda Pano. Puno para Nur! Puno para Nur. Sininatasa! Singatasa. Alam dinawali! Lalayo. Bukon ba hilam? Parewa! Lam dinawali! Lalayo. Uno ba yung nabalik? Okay, nabalik ko no. Lam dinawali! Lalayo. Bukon ba lam din haba? Narupang ninisin. Bukon lam din haba. Lam din haba li! Lambeng ho. Bukon ba mahaba? Lam Lam. din Deng. ha Ha. ba i. Ba. Na, muno panumlin. Munu panunin. Gasolin. Ga. Okay. Ano na? Ano na? Inursalin. Inursalin. Binti. Binti. Yaman niya. Yan. Okay, Inursalin. Lali lang lang, agad go. Ulag go. Kari ko pa naman. Karang gusto kay Joya. Marami rin dagbus mo nga si Wiko Kawa. Okay, Rayang, isingan mo. Pila ng mall mo, Rayang? Ay, magsampo kayo. Pila ng mall mo, pila? Pito? May tawaran nipon mo yan. Daw 7 taon, noon na ipon.
Mereka magkusog kumon chocolate. Kumon ko chocolate. Pito ulan. Jadi, pito bulan. Jadi biaya nun kabayan murah yang ice cream ka koropo. Tiula. Oke, tiula. Biaya unur salin. Pangalit ko ha. Ay ko magluman-luman dayang ha. Atur na ako. Payon tanin sipon murah yang. Oke. Oke ha, tiula. Magtulak kami ba na siya ako? Ito na. Apa? Beri kita tahu. Mulai bilang pagtiula makeup ha? Oke. Janji tiula. Janji tiula. Janji tiula. Joya stop. Ternaan ko ini dayang bismillah. Lapar yang ini aku bela. Mengalanya lain berasa. Ayam aku dayang ini magawa. Katalah engkau, katalah antara tiula aku. Bangga ko kay muda yang magkalakan. Ibawa ikaw na yang ini-professional. Sinumaiman kay muda yang magpatampal. Nawato kita, magkikisipangpal. Tiula atal, tiula general. Tiula kapal, tiula kapal. Walaupun nabayang sabsiang bunga, menguraian ini hati nelayan. Istri korayang ini pagoyan, ikatan Joya ini makan. Tiula ilong, tiula matarayan, tiula. Bangga ko kay muda yang nasindihan. Bisa dayang bawat impian. Di kuda dayang ini kaingatan. Banggaan sulong ko dayang pangatayan. Tiula alam, tiula stan, tiula iman, tiula utang. Istri kau indah pangalay, kami isa ini yang sinambay. Bisa korayang ini naman matuhong, ayaw na kau isa ini. Hey! Tiula tinapay, tiula buksay, tiula kahay, tiula kakay. Bang mangalay-ngalay, inosalin, iingay mo dayang inisarang lisin. Mga bugay mo dayang timanding, bagalan mo dayang sin mga best friend. Tiula okrapen, tiula lepren, tiula chichaten, tiula kuping. Ayaw na kau adi ini maluman, nawatik sa kodayang pasakulangan. Ang kami isa ini pinaglibagan, isang karayang ini pagkaagawan. Alilala, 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 alilala. Ano bang tawagay mo na yung makakapon? Ayaw na
Kiulang altan, kiulang ibon. Come on. Ay pagkakita isang bayang nag-isip. Di pa ba isa sa dayang balista? Isang patali sa bilang sa nilade. Maingat ko isang dayang chill. At yula ispikil, at yula iksil, at yula indayang yula ispikil. No siyang may sangay dayang matutuon. Kanta tari dayang hindi makahibo. Baka buburi siya dayang matayo. Norsalin. Takad ko. Aray. Takad ko rin yan. Di lamat to. Tiyo labit chin. Tiyo nga asin.
Ako ang nakaibot kahit parang lambot-lambot ang matsinta o suho. Ikaw na yung nabantot, ikaw na kung may abaya-baya. Ibabayin na ng tawa ko yung unang katawa. Kasi walang magmula na tinakakitaw na. Kung ikaw ay mamay lahat, kanin bang kakapa? Ito kinamapaya, mapaya isang kayo. Kung di ang pangalan mo, unong kahangawan mo, may daling laman tulo. Ang aling kumahamuan, bayan din lima mo. Igno ka na baka mo, nakanin siki mo. Mayroon na sibo mo, ikaw inumbol sa to. Ito inumbol ka to, ang aling mo diritso. Ikaw naman ino-ino, may daling laman tulo. May daling siya may daling.
kita daya Pasurusuwo At yung nakaso At yung nakapo At yung nakapo Kaya tulak mangko Pagkakita tulad tuwa naglapan-lapan Dari padungan na yang sipanggal Sa tayo tanati yung na original Tuwa kita ini dayang tuwing maglapal Tiula sipanggal, tiula nabal Tiula sukal, tiula tinikal Mga layto isya kaya ang panghitungan Ayaw na pala inda kayang magsuluman Yan ay isang talangin panghimuyan Nagpaanon-paanon, misyon pa jambatan Lima na punyong-punyong, isang tanak langog-langog Kastil in bini, ingyaruhan iklog Iklog, iklogin halima ko Iklog, iklog siya pusa-po Nagaulong iinda, iklog at pangmalawa Ganitong pasin ina, sipaon, pasin harama Ilasikan lima, wailap-lap aon kinilaw Alawa ba ako, asal na si Masanaw Langkat tigit luman, isno biyanaw Duwaing insiyanaw Duwa iklog na saggaw Buli ka ro Okay, now, ladies and gentlemen, in this 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8 Sudayan
kanta mo. Tiola atal. Tiola make up. Sa buwang layo ko. Sulay-sulay ang tanain ni magpusul-usul. Nangalay-ngalay na usul-usul mahagul. Asal silpo dang-dang mo ay idol. Suway ko pa nila dayang pagsarang sukul. Tiola sukul at tiola tukul. Tiola generator at tiola motor. Ang isya puto, isya kinimulo. Isang batang, isang bayan, paulo. Mga ikaw isang beses magtulo-tulo. Mga kopil mo ikaw, matagulo. Tiola tukul, tiola taro, tiola taro, tiola taro. Mga ikaw dayang mga manubay. Kanda sila kay mo dayang imaway-away. Sa arimang gawa tulimbay-limbay. Dari na ikaw dayang mga hipanulay. Tiola buksay, tiola kapay, tiola tinapay, tiola karang sukay. Yan kita isya kaya di man kakanta. Ayaw na ka na maupo kaya isyang magawa. Yari kami kayo na isa di man kakanta. Sila alam isang kaya inyong sana. Tula kami ka, tula kagawa. Tula siya kaya tula kita. Pagkain ng tamanta, di na magulaw. Sambay-sambay yung tatawa, tumarayo. Pangalay-ngalay na daw, ikaw mahugaw. Siya sambay-sambay, na ikaw. Tiola, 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 way sabaw. Tiola, ambaw. Sarap lang isya pinag-isang. Tunang ko, nakatamba. Magtoy. Kapatid, May tayo niya tayo. Continue. Magtoy na imyan lang na oy. Yang galta ko. Malugay na lang ninja man liyawag takaw. Mabiyaya man na liyang galta ko. Isan palingan langit pa unungan takaw. Yan daw na sayan kami ba nag-away-away. Makahati na kawasin asal bagay. Pangway makakita ka ko kumabay-away na yan. Isinta ko lima ko kumagbay-agay. Iwan pag yan naman nanoy, iba ka o sibay. Maluman kita lang ang kagitaan basin bagay-bagay. Tapos kami nagkatawa, naglami-lami. Si Mangina nasan ka ko, ikuan ini. Ahon kakao kunolong nga manan-mani. Inisambong ko unuhon morang inmani. Sumod na ba kita'y sablongan ning sini. Sa magdilas na lang nga hagong ini. Inagi ko kanya, biyak sa kakao. Inagi naman na magilain ko, hakula dabaw. Magsuot ang kulong nga banan at daw. Pangaon pagwaon, balando marayaw. Inagi ko kanya, huway singko. Inagi niya kakulong banan, pangutang bakaw. Sana ako miyato, painamon ko. Alalong ko ba ho, batawa nga ako. Aon tunang ko ba ho, libre yun ko. Unoin paglimot ang lima. Amo naman ko, bay na sama. Bisanin ulan-ulan, panagpirongwa na rayong. Bisan inlima timabok, namimipit na. Pagkain panaw na mo, bawa na himapit. Pagtuway na pasini, imislit. Tuway na saan kakupang, imuplit-kuplit. Kumanabay saan kita lang yaning tigit. Inagi ko kaniya, vaporadong kau. Kau marawa ka ko, janji na akaw. Inaniatin atay mo,
ba magpasagaw-gaw Tinagin na kakulong manan hoy nabantot na kaw Tag na kami nagsuot pa kalinduman Bisanin lingkuran di kapatungan Taon maas Bisaya batia laungan Hindi ko hawat ang ilong kiyagong bungan Ako naman maas sa paglingkungan Patuwi simpilit ba ako limuman Pagpaantag ka ilo ba mga sinmata Di awa na sayanin mga artista Do'y na nagkarati, do'y nang pinasa Di ba pagyan na lang mananahoy Gumawa kita Piniglolong na sintimbak yan malapay kita Pagka ako wala na ba nag-ino-ino Kimulak na sa patandong nga Awilin niyo Amo naman din ako ba Limando astul Biyago na hindamal kahindanistul Tuloy na nagkarati Tuloy nagtukul Tukul kaharap Palintunan ko Singgurong pistol Magtuloy na saan Di maagan ni untul Pakiitsin-sini bayang daurog tul Nahipo na nalapat na kapatang usul Magkoda yung mga awak kahawiran Nakalarak na walo inlilingkuran Dahan na lang sini way na indan Iya simpiya kang pasiusuran Hiwagan na sayan harap kuha So lang nakakitang nagdakan in mga kura Nakatuhoy na saan hinda pabuwa dayang Pagkita ko rin dito na nagdaraya Ang kanalong kitang kusme biya nakaw kantiya Ang kandain luwag si mata mo biya na bagya Di maagan na sayan bagaw kawas Ubus na makapababa makapataas Ko'y nasayang kayang ko'y kimawas ne Nakadaik na to dinalaglag baka silias Haroy laong ko matay na ako Kataan sinlilingkuran ilawan ko Nakapakain na ba tunang-tunang ko Dahil para pagkasilyas na pumiyato Pagkita ko na mamukot karang harong-harong Tuman pag yan na tulong ang tumanan niyo ka ako Inagi ko kanya hoy may takaw